Ang magic parang love. Hindi natin may paliwanag. Nakakamangha, nakakasaya. Yan ang natutunan ni Ruther. Bilang magician at ventriloquist, kaya niyang kontrolin ang tunog at galaw ng mga puppets niya. Pero, hindi ang tibok ng puso niya. Hala! Kumusta na kayo? Ang asawa, nilangahal. Hi mga kapamilya, ako po si Ruther Urquia. Associate Minister ako dito sa outreach ng Faith Life sa Muntinlupa. Tapos ventriloquist puppeteer ako for a long time. Nakilala si Ruther dahil sa galing at pagiging natural na komedyante sa mga performances niya. Wow! Hello po! Ang gusto mo maging paglaki mo? 7 years old ko. Pero sa likod ng mga ngiti at tawa, may tinatago na sakit si Ruther dahil sa paulit-ulit na heartaches. Yung iniwan na lang ako bigla, kasama ko sa theater, sabi lang niya, nagising ako isang umaga, wala na akong nararamdaman sa'yo. Mending a broken heart pa si Ruther nang ma-charm siya ni Jean, ang one great love niya na nakilala niya sa isang medical mission sa Benguet. Nakita ko si Jean, nag-smile siya. Parang gusto mo lang siya nakikita lagi nag-i-smile. Ang therapeutic ng smile niya. Pabiyahe ako ng mga 3 hours, tapos sama lang kami 30 minutes, 1 hour, gano'n. Develop ako sa kanya, tapos na-realize ko na na-love ko na siya. Tapos hindi ko na ma-suppress, no? So I wrote her a poem, tapos binasa ko sa kanya sa phone. Tapos siguro na-overwhelm siya sa akin. Alam niyo bang hindi pa uso ang ghosting na experience na to ni Ruther? Pagkatapos niyang umamin kung ano ang nararamdaman niya kay Jean, bigla na lang siyang hindi kinausap nito. Kaya na ako usapin, ano. Tapos nag-withdraw ako intentionally. Parang kasi na-trigger ako na parang ano ba yan? Parang kagaling ko lang sa heartbreak tapos ganito naman. Hindi ko siya kinontak. Nung nagpalit na ako ng phone, hindi ko na sinabi yung number ko. Nakamove on si Ruther at nag-focus sa craft niya. Dear teacher, please excuse me for being late. Bakit? Nag-traffic po ako sa kitchen. At meron na rin siyang long-time girlfriend na handa na niyang pakasalan. Pero ang hindi alam ni Ruther, babalik pala si Jean sa buhay niya. After 4 or 5 years, doon kami ulit nakita sa birthday nung pamangkin ko na yon. Nag-text siya sa akin. Nakita kami ulit. Tapos nagkwentuhan lang kami, casual lang. Siya nag-perform ako, saya, di ba? Tapos ayun, doon niya sinabi na I was looking for you. What happened to you? You suddenly disappeared. Ano nangyari? Tapos yung umamin siya na love din kita eh. Sabi ko, ba't hindi mo ko binigyan kahit konting clue? We were talking about settling down already nung current ko dati. Kasi wala naman kaming problema eh. I don't wanna be the villain in the story eh. Inilaban ko pa yun eh. 2 years pa eh. Tapos siya nga, he's in a relationship. Tapos they're planning to get married. Ayaw ko rin namang makasira ng relasyon. Yung thought na hindi ko na siya makakasama. Parang, i-imagine ko, parang anlungkot ko siguro ng tao. It was a crucial and a painful process. Ganun talaga eh, yung mag-decide ka tapos may masasaktan. Sabi nga ng kanta, you've got to believe in magic. Pagkatapos ng lahat ng challenges, kinasal din si Ruther at Jean. Pero masusubok ang magic ng love nila nang magkaproblema sa pagbubuntis si Jean. Meron kasi siyang very delicate case sa kanyang ovary. Yung kanyang left ovary, nag-rupture na yun, tinanggal na. Pag pregnancy niya, high risk agad ang pregnancy niya. Nag-labor siya ng, patay na yung baby namin. 6 months. Pagka-recover niya, ako naman na-opera, laging sumasakit yung tagiliran ko. Kinailangan maoperahan noon ni Ruther dahil sa incarcerated hernia. Nagluluksa pa siya sa pagkawala ng anak, kasabay ng patong-patong na medical bills at pag-ubos ng ipon nila. Hindi na alam ni Ruther kung saan pa siya kukuha ng lakas. Mabuti na lang at dumating ang isang kaibigan, si Alakim. Kasama kami sa Magic Club. Nung nalaman niya, hindi siya nag-text, tumawag siya agad. Tol, anong lagay mo? Nasaan ka? Paano yung shows mo? Sabi niya, ako nang bahala. He took all the jobs at half the price para lang masalo niya ako. Sabi ko, tol, best friend na kita.
kung sa monetary value, ang laki nun. Kasi sabi mo, kung 5 show o 6 na show, tapos kalahati, hindi na siya naningil. Ang laki ng inabono rin niya. Hindi na ako nakafocus kung magkakano yung may makikitain ba ako, hindi. It's about time to help your friend. Yeah. Kaya yun talaga na kailangan, yun talaga yung oras na kailangan mo siyang tulungan. Lalong tumibay ang friendship ni Ruther at Alakim. Nakabangon si Ruther at sabay pa sila ni Alakim na sumali sa Pilipinas Got Talent. At dahil dyan, ngay nag-tips. Pinilit. Showtime! Uy, ana! Kaso online class na. Online class na nga lang, nagmamadali kang uwi. Tapos late ka. Late. Dumami ang blessings ni Ruther at kahit anong challenges ang pagdaanan nila ni Jean, hindi nawawala ang magic ng faith niya sa Panginoon. Ang totoong magic, yung relationships, yung love, yun ang totoong magic. Ang asawa, minangahal. Yeah. Hindi pa rin kami bumibitaw dun sa gusto namin magka-baby ng baby namin. So pinagpipray pa rin namin yung... I just want to say thank you and I pray. And bakit ako naiiyak? Every man naman siguro, if you're a husband or if you're a family man, ang dinidesire mo magkaroon kayo ng baby for a complete family. Pero hindi ko maibigay sa'yo. And but still, you love me just the same. Hindi mo pinaparamdam sa akin na I'm not enough. And I just want to thank you for that. Tol, Alakim, best friend, paano ba kita mapasasalamatan? This is a very interesting and a very special translation. Kasi hindi tayo lagi magkasama eh. Hindi kita masasamahan sa lahat ng problema. Hindi ko rin alam sagot sa lahat ng tanong mo. Pero kahit hindi mo kasama lagi, eh kung kasama mo naman si Lord, edi okay pa rin, di ba? Love you, bro. Best friends forever. Atol, thank you very much sa regalo mo. At pwede ko namang i-PM sa'yo to, pero gusto ko rin sabihin sa'yo to. Hindi ka talaga sumusuko at hindi mo ko tinitigil ang tulungan din, no? Sa ganitong bagay. I love you, Tol. Thank you very much sa regalo. Si Alakim, kilala ng marami at successful na may tuturing. Pero bigla din siya naglahong parang bula nang makulong siya ng mahabang panahon. 3.5 years lang naman ako nandun. Na-witness ko yung patayan sa loob. Na-witness ko na binaril kami at tinamaan yung kasama namin patayan.